paglilingkod mo. Naitanong na po ba ninyo? Yes, I am serving. Many pastors in the pulpit of the institutional churches are shouting, Maglingkod kayo, maglingkod kayo. But natanong na po ba ninyo sa inyong mga sarili? Maglingkod. Kanino? Sino? Ganito ang sagot nila. Siyempre, ang ating mga pera ay dapat mapunta sa matabang lupa. Ganito ang kanyalang tricks, no? Yung matabang lupa raw ay yung church, yung institutional church nila. Kung saan kayo naitanim, ito po ang manipulation nila, doon po kayo. Hindi na po kayo pwedeng umalis doon pagkat ganire, ganyan, ganon. Makinig po kayong mabuti. May sinabi po ang mahal na Panginoong Heso Kristo sa Biblia. Ganito po. Kung kayo ay humayo, sabi ng mahal na Panginoong Kristo, at ginawan kayo ng mabuti ng ibang mga tao. Let, like for example, binigyan kayo ng tubig, binigyan kayo ng Jollibee, binigyan kayo ng pizza, shake ha, take note, shakies. Hindi nila ginawa sa inyo yun, kundi sa akin. Yan po ang tutuong paglilingkod. Kapag ka tayo po ay lumalabas at humahayo. Nakikita natin yung mga kahabag-habag na mga tao o yung mga aba ang kalagayan. At tinulungan natin, sa sabi ng Panginoong Hesus, ginawa mo yan sa akin, aking anak. So ang mga pera natin na mga sobra, tulad po kahapon, it's sa privilege na may natulungan na naman po tayo, ano po, alam po ba ninyo, ang sarap tumulong. Totoo po yung kasabihan, it is better to give than to receive. Because abundantly we receive from the Lord Jesus. Jesus is always blessing the believers. Tandaan po natin niya, walang katapusan ng blessings, nothing mga believers. Not just blessing, singular yon. Blessings. Blessings. Walang katapusan. Oh so yeah. Blessings! Ganon. Ganon katindi. Walang katapusan. Dollar siya na. Tumataginting. Magugulat ka na lang sandaan mo may mag-bless -ble sa'yo. Why? Dahil alam natin ang blessing natin galing sa Panginoong Yeso Cristo. At dahil overflowing na po sa atin yung pag-ibig ni Jesus. Kung may nakita tayo nangangailangan, kay believer man yan, kay hindi. Ito po ang sabi kasi ng Bible. kahit sinong tao, tulungan mo. Kay believer man, kay hindi. Kasi isipin nyo po mabuti sa, sa bottom line. Maski yung mga unbeliever na yan, si Jesus din po ang gumawa sa kanila eh. Hindi po ba? Mahal po ni Jesus ang mga unbelievers. Pero, may nakalagay po sa Bible yung dis distinction natin mga believers, tayo po ang special sa kanya mga mata. Pero kung may nakita kang unbeliever, nangangailangan tulungan mo. So doon dapat pumupunta yung pagtulong natin. Kasi ganito po nangyayari sa iba, yung sa mga instit mabalik po tayo sa institutional churches, no? Nagkaroon ng manipulation na sa matabang lupa dito sa church na may bigay. Tapos makikita niyo yung mayaman na yung mga pastor ng institutional churches. Ay, nahihirapan akong huminga kapag kaganyan kasi parang nakakalungkot isipin na ang daming nadadaya, ang daming nadideceive na mga kristyano. Including me, nakaipon po ako dati mahigit isang libo doon sa aking alkansya. And my mom knew it. Bata pa ako. Nag-preach yung... <laughs> Nag-preach yung dating pastor namin. Okay, yung dating pastor, ha? na pinupuntan ko. Uh, I hope nagrepent na sila ngayon, nagbago na. No? Sabi niya, Alam po ba ninyo si Aeron? Ayan ang kanyang ginamit na ehemplo or example. Magaling, mahusay. Sabi niya, si Aeron daw, yung kanyang ulo, binuhusan ito ng langis. Correct. Tapos, mula sa kanyang ulo, yung oil yung anong tawag sa Tagalog kasi nito? Sa English flowing, it it it, it will flow. Yung dumadaloy, Tagalog, nahirapan ako sa Tagalog eh. Yung yung pagdaloy. So yun, dumaloy, magdadaloy da yan tuloy-tuloy sa kanyang balbas. Ito ang kanyang sabi. Yung pastor daw ang head. Makinig kayong mabuti ito pong sabi niya. Yung pastor ang head, at yung bird, ito yung bird, yung sa Tagalog balbas, hindi ba? Yung mahaba. Doon daw pupunta yung mula doon sa ulo, pupunta roon sa balbas. Sabi niya, siya raw yung head, tapos yung mga members daw ng church, ng congregation niya, o ng institutional church niya, yun daw ang balbas. At bilang bata-bata pa noon, nung narinig ko to, sapagkat during that time, may gusto akong bilhin eh gusto ko mamasyal, no? Gusto ko may puntahan ako. Gusto kong magkaroon ng pera during that time. So, ang ginawa ko, umuwi agad ako pagkaraka. Yeah, immediately as in, grabe. My mom asked me, Oh, ba't umuwi ka? Maaga pa. May kukuni lang ako. Then, nakita niya yung alkansya. Alam po niyang iniipong ko yun. Saan mo bibigay yan? Niya, e niya, aalis pala si pastor pupunta sila ng ano, mag, uh, sila po ay uh, mag, uh, magtuturo sa Asia. Nakalimutan ko na yung country, pero marami po silang pinuntahan na country. And then, during that time, sabi niya, malaki-laki na rin niya na mo. And then, binilang nga, nung binigay ko doon sa pastor, binilang nila 1,000 something na. Barya-barya lang po yung mga limang piso, ganun-ganun. kan siya lang naman siya. And then, ayun na. Ang intention ko roon, kasi gusto kong mabless. Ayun ang nasa isip ko, gusto kong magka-pera, Kasi may gusto kong puntahan, ng mamasyal. No? So, may, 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 mayroon kang parang you're bartering with the Lord because of that. It's wrong. Alam po ninyo nung ako po ay natutunong katotohanan na hindi pala totoo yung mga ganon, napahiya ako sa Panginoon. Lord, pasensya na po. Tinignan ko kayo na parang nakikibarter kayo. Samantalang ang Panginoong Jesus, kahit sino ka pa, kahit ano ka, kahit anong kalagayan mo sa buhay, labis na labis ka ni Jesus. Hindi ako nakikibarter sa iyo, anak, sabi niya, sa spirit. Never niyang gagawin yun. In fact, siya pa nga ang namatay para sa atin at bigyan tayo ng maraming blessings. Kaya, nagkamali ako na yung perang yon ay naibigay ko doon sa panluho lang nila. Then, after one week, nasa FB na sila. Yun na, ang pa nung tumayo doon sa palpit. Yung atin po, mahal na pastor na kanyang asawa, right now, they are enjoying the word of God in ganito-ganyan. Noon. Yes, yes, amen. Pero right now, enjoying their vacation. Hindi po ba? Luho na bakasyon. Samantalang ang dami nagugutom, sana yung isang libong yun, binigay ko na sa mga orphans, binigay ko na sa mga nangangailangan. Kasi ako, kahit, kahit ano pa yung sister ko, nagbalikbayan siya. Kami po ay naglalakad dito po sa may iskolta. No? Mama siya lang nagmamasyal kami sa eskolta, kumain kami ng saburi. Basta pinuntaan kami, daan kami ng eskolta. Eskolta yon Parang yun ang pinaka-root word niya, eskolta street. No? Dito lang po sa Maynila. And then, may nakita siya doon sa eskolta. Ang pera niya dati, ano lang, 50. Kuya, pengi pang 50. Then, binigyan ko siyang 50. Binigyan niya isang daan doon sa bata. Then another thing yung sa SM, binigyan na naman ng na 100. Kasi alam ng sister ko, noong pa man, ang pera ng believers dapat napupunta sa mga nangangailangan. So mabuti pa siya. Matagal na niyang alam niyang word of God na ganyan. Sabi ko, eh, ako naman eh, nabiktima ako ng institutional church. So I, I think, ang pinakamahalaga lang dito, lumayap ko ako doon. So ngayon, mga believers, lahat tayo mga mananampalataya, ah, uh, dahil blessed na po tayo, we can easily give sa mga nangangailangan. tandaan niyo po ito ha, hindi po tayo magbibigay para ma We are already blessed. Kasi ang ambanat ang ng mga institutional churches, magbigay ka dito sa simbahan, magbigay ka dito sa church na ito, sa matabang lupang ito at pagpapalain ka. Which is a tactic manipulative way para yung isip mo ay maset dun sa ganong mindset. So, hindi po ganon ang gusto ng Panginoong Jesus. You are already blessed. Not just because of anything you've done in your whole life, but because of the finished work of Jesus, the Lord and the God of gods. Mahal na mahal po niya tayong mga believers niya. We are already blessed. That's why we can easily give. Kaya eh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so click the notification bell, share the wonderful love and grace of the Lord Jesus Christ. Tandaan po ninyo, we are blessed and we are a blessing sa ibang mga tao. Thank you and as always and forever, Jesus truly loves us all.